At dahil nga tapos na tayo sa ating mga alagang manok, ay dito na nga naman tayo para sa ating mga alagang baka at kambing. Tuwing hapon nga ay kailangan naming painumin ng tubig itong ating mga alagang baka at nang sa gayon ay hindi nga sila mauhaw. Kaya tamang lagay lang tayo ng tubig na dadalhin natin para doon at nang hindi nga ito matapon. Bale nilalagay nga lang namin sa container at saka na namin isasalin doon kapag nandun na kami sa area na pag-iinuman ng mga alagang baka. Bale 3 container nga kadalasan ang naidadala ko doon na mapainom sa ating mga alagang baka at saktong-sakto na nga rin ito para sa kanila. Kasama na nga rin dito na makakainom yung mga alaga nating mga kambing na nakakagala lamang dun sa labas ng area. At etong mga ilang sisiw nga natin ay nakikiinom pa talaga sa mga natatapon na tubig dito sa gilid ng ating container na pinaglalagyan. At maging etong ang mama nila ay nakiinom na rin marahil uhaw na rin ito siguro. Karamihan nga kasi sa kanila ay talagang nakabuntot na sa akin kapag nandito na nga ako sa baba at naglalagay ng mga tubig nitong container. Akala nga rin siguro nila na magpapakain na ako sa mga manok kaya ayan nakaantabay talaga. Bale nilabas ko na nga lang itong lahat ng aming dadalhin para dun sa aming mga baka at kambing at nang hindi na nga tayo mahirapan mamaya. Dahil nga medyo mapurol na nga itong aming sundang na ginagamit or itong itak na aming ginagamit ay ayan pinatalim nga ni partner. At nang kukuha na nga ako ng asin ay ayan nakita ko nga itong isang manok na inahin na talagang dito pa mangingitlog. Ewan ko nga ba kung anong trip nito pero aalisin ko nga siya dyan para hindi nga siya dyan mangitlog. Bale yun lang muna, maraming salamat sa panonood and bye!